the local officials in the relevant communities to verify if the fishermen are excluded from pursuing their livelihoods in Boro, because I regularly do so, and all the reports that I have received indicate that they are continuing their livelihoods in Boro. Okay, and then last question for me, sir. Is the IATF studying whether or not to give mRNA booster shots to medical workers administered with Sinovac after experts advising the Thai government and the Indonesian government are recommending that for the Indonesian and Thai medical workers who got Sinovac, they must be given booster shots because of the reports that Sinovac administered medical workers are getting infected with COVID-19? No such initiative so far. What I do know is a post of Dr. Edsel Lagman, no, in his face, Salvania, Dr. Edsel Salvania, and he actually condemned the headline that hundreds of Thai medical workers infected despite Sinovac vaccinations, because the report actually said only 618 out of 677,348 who received 2 doses of Sinovac were afflicted with the disease. So ang sabi nga ni Dr. Salvania to the newspaper outfit, do a better job of objective reporting. You guys are killing vaccine confidence. This will cost lives. What's the vaccine effectiveness for those numbers? What's the infectious rate and death rate among unvaccinated? You guys can do better than that. We expect better. The vaccines are working very well, end quote. Thank you very much, Pia. Brian, our host, Brian. Good afternoon, sir. Members of the media here in Green Hills have questions, vaccine-related questions. We request that they limit it to 2 to 3 questions. We begin with Mr. Jaycon Rubrico, reporter of SMNI. Hello, good afternoon, Secretary, Secraman, Sec Vince, and Mayor Francis. Mayor, first question po, congratulations for this achievement. What do you think, sir, ang yung pinaka-best practices ng LGU kung bakit mabilis yung bakunahan natin dito sa San Juan City na pwedeng gayahin ng ibang local government units? Sa tingin ko, importante talaga meron kang isang very efficient system. No? It's not about quantities, it's not about just funding, or it's not just about vaccine supply. It's setting up an efficient system na you can replicate in several venues, diba? Kumbaga may maayos ka na template na isa-set up na you just it's basically a turnkey method, diba? Kahit ilipat mo sa Green Hills, sa Sinehan, yun din yung sistemang yun eh. And I believe it has worked well for us. Next, walang kaming walk-ins. I have nothing against LGUs who do walk-ins. Kanya-kanyang diskarte kami bilang mayor. Pero para sa akin kasi, kung mag-walk-in ka, hindi mo makokontrol, number 1, yung bilang ng taong darating. Number 2, are they qualified? Na posibleng hindi pa nila prioritization, ngunit pumipila na sila. And this can cause problems, lalong-lalo na sa overcrowding, yung magpipilit mabakunahan for the day. No? So, we never implemented walk-ins here. We focused on our online registration. And even up to this day, meron pa rin mga nagre-register online. Dumadami pa siya. Kumbaga, I believe kasi it's the word of mouth. The most powerful marketing tool is the word of mouth. Since we have 96,610 San Juaneños vaccinated already, each and every one of them becomes your marketing tool. Pag uwi niyan sa kanilang tahanan, sasabihin sa kanilang pamilya, oh, nanay, tatay, napukunahan ako. Hindi naman pala totoo na magkakasakit o hihimatayin. Yun, all of these fake news. So malaking bagay kasi na meron tayong actual testimonials from people who have been vaccinated. I am acting also as a vaccine ambassador. Nung simula pa lang, no, nagsulat na nga ako kay Secretary Duque noon, nung hindi pa pinapayagan yung mga mayors. No, I wrote him personally to request that mayors be allowed to get vaccinated. Nung simula pa lang ng vaccine program natin, because as mayors, we need to be able to encourage our constituents. Sino ako para manghikayat na magpabakuna kayo kung ako mismo hindi pa nababakunahan? And I have gone the full cycle. Na COVID na ako, na quarantine ako, nabakunahan ako ng first dose. So may credibility ako kapag magsalita ako. Paano ko hihikayatin ng isang tao na magbabakuna kung ako mismo hindi nabakunahan? Thank you, Mayor.
Sir, second question po for Sec Vince. Kanina po, Mayor Francis suggested na pwedeng mabakunahan yung ibang lungsod, taga-ibang lungsod dito Yes. sa San Juan. Are we considering that suggestion po upang matulungan rin yung ibang LGUs na makamit yung herd immunity? Tama. Actually po, napakagandang tanong. No? Unang-una na kami nakikiusap kay Mayor Francis at sa lahat ng mga mayor na pag natapos po ang target, wag titigil magbakuna. Kasi kailangan po tulong-tulong tayo para mabakunahan hindi lang yung buong NCR, kundi pati yung mga kapit bahay na probinsya natin tulad ng Bulacan, ng Cavite, Laguna, Rizal, pati Pampanga. No, kasi yung sistema dito ni Mayor Francis, napakaganda at napakabilis. No, kaya talagang mabilis magbakuna si Mayor Francis dahil sa sinetap nilang sistema na mabilis everyday ang pagbabakuna nila. Kaya pakiusap ko at sana pagbigyan tayo ng ating mga mayor katulad ni Mayor Francis na kapag naabot na yung target, tuloy-tuloy pa rin. Kasi napakadaling pumunta ng taga NCR, ng taga Bulacan, taga Rizal, taga Cavite, taga Laguna, dito sa mga syudad natin sa NCR. No, so sana po mapagbigyan tayo ni Mayor Francis kasi napakalaking tulong yung sistema na nandyan na magagamit natin para tulungan yung iba nating mga LGU at iba nating mga probinsya. Siguro si Mayor Francis. Yes, Secretary Vince, we will be more than willing to tatapusin lang ho namin yung natitira naming population pa na hindi pa nababakunahan. And given the numbers, ilang libo na lang po ito. Of course, we also have our workforce na kasama ho sa aming daytime population at marami-rami pa rin ho ang hindi pa rin ho nababakunahan. So by commitment, sirs, once we have vaccinated our entire target population and eventually our entire qualified population, we can help other cities for as long as, sirs, you have to provide us with the vaccines to vaccinate to them. And also, I'm sure that the Green Hill Shopping Center management will welcome that because it will also allow for higher foot traffic in terms of our potential customers here in the shopping center. So win-win situation nun sapagkat tataas naman muli yung business tax na makokolekta namin sapagkat tataas din naman yung gross sales po nila. Naramdaman ho kasi namin yan noong 2020 nung nagsara ang mga negosyo. Almost 300 million po ang binaba ng budget namin for 2021 because of the closure of the businesses. So we welcome that. And as early as now, I am already committing to helping other cities who will need our help in terms of the vaccination program. Yan po yung munting may tutulong namin bilang isang maliit na lungsod sa mga kapitbahay po namin sa Metro Manila at sa ibang probinsya. Okay. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. Mula kay MJ Blanca Flor ng Daily Tribune, after 5 years sa West Philippine Sea po, after doon sa permanent court ng arbitration rule, ang tanong po niya, what have we done so far to preserve our territorial claims? How does the Duterte administration want to be remembered on the West Philippine Sea? Lilinawin ko lang po, no? Bagamat dapat talaga ipagdiwang yung panalo natin yan, tuloy pa rin po ang pinag-aagawang teritoryo dahil ang naapektuhan lang po ng desisyon ay yung issue na related sa karagatan. At ang pinaka-importanting desisyon dyan, walang legal na basihan ang 9 dash lines ng China. Yung 3 mga artificial islands na ginagawang base militar ngayon ay nasa exclusive economic zone ng Pilipinas at walang isla dyan sa mga pinag-aagawang mga isla sa West Philippine Sea ang pwedeng mag-generate mga rocks that cannot sustain human habitation. So patuloy pa rin po ang pag-aagawa ng teritoryo at ang importante po ay habang hindi nare-resolba itong pinag-aagawang teritoryo, isang tabi muna po yan at isulong ang pwede mga isulong sa larangan ng kalakalan at pamumuhunan.
Second question po niya, Vice President Robredo said our fishermen daw po continue to experience harassment within our EEZ. Has the government done enough to protect our fishermen against intimidation and harassment of foreign vessels? Similar question with Chris Jose ng Remate and Ivan Mayrina ng GMA News. Una po, dapat magreklamo po mga mangingisda na mabigyan ng konfirmasyon. Dahil bilang abogado, wala naman po kami mga personal na knowledge tungkol dyan, kinakailangan maimbestigahan. Pero patuloy po ang order ng ating Pangulo ng ating Coast Guard ay maglayag dyan sa ating karagatan at protektahan ang ating mga mangingisda at paalisin ang mga mangingisdang mga dayuhan na hindi po pwedeng mangisda sa ating exclusive economic zone. Opo, from Rosalie Cos ng UNTV, may oxygen crisis na po sa Indonesia. Ano na po ang latest na napag-usapan ng IATF sa possibility na inclusion po ng Indonesia at Malaysia sa travel restrictions? Formal na po ba itong re-recommenda sa Pangulo? Kumpiyansa po ba tayong sapat ang precautionary measures in place para maiwasan daw po yung Delta variant na makapasok sa bansa at kumalat? Paano ito pinaghahandaan? Ang makukumpirma ko lang po ay meron na pong rekomendasyon ng IATF at inaantay lang po natin ang desisyon ng ating presidente. Pero doon sa kakulangan ng oxygen sa Indonesia, alam ko po tumutulong din tayo, no? At perhaps si Secretary Lopez can share kung ano yung tulong na binibigay natin sa ating kapitna bansa na Indonesia pagdating sa oxygen. Thank you, Spokes. Actually, parati natin kausap yung mga manufacturers ng oxygen dito sa ating bansa in preparation for our possible requirement kung dito magkaroon ng surge. At buti na lang din, yung dating surge na nakaraan ay sapat naman yung ating supply ng oxygen. At sa pagkaalala ko, that was for about 4 months ago, meron pa tayong excess na mga 20% o 30% preparation na kung kailangan doblehin pa yung capacity ng ating mga malalaking oxygen manufacturer. Ang ginawa ho natin, inengganyo natin sila mag-expand na in preparation for a possible surge. Now, pinausap din po natin sila kung sino ang may extra capacity ngayon na pwedeng mag-supply sa Indonesia. So far ho, nakakuha kaming 2 possible supplier. So yun po ang pwedeng maitulong natin na sabi namin kung may excess supply kayo, na may sigurado pa rin kayong supply locally, ay pwede ho kayong mag-supply sa Indonesia. So yun ang ating in-encourage sa mga oxygen manufacturers. Opo. Last question po ni Rosalie Cos regarding vaccine supply. Secretary, hanggang ngayon po ba ay nakakatiyak tayo na magiging on schedule pa rin ang pagdating ng supply ng bakuna sa bansa? Gayong sa Western countries po ay pinag-uusapan na ang vaccine booster shots dahil sa paglaganap ng mas nakakahawang variants. Ano po ang nakahandang plano ng Pilipinas sakaling ma-delay na naman ang shipments ng mga bakuna? Siguro si NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon will respond. Maraming salamat. Unang-una, importanteng malaman po ng mga kababayan natin na yung pong supply at pagdating ng mga bakuna, wala po tayong control dyan. Yan po ay kontrolado ng mga manufacturers. Kaya po kung meron silang i-indicate na delivery date, minsan po talaga nagbabago yan. At wala po tayong control dyan. Pero pinipilit natin na mapaaga at mapabilis ang delivery. Yun lang po talaga ang pwede natin gawin. No? At hindi po tumitigil si Secretary Galvez sa pagkakausap sa mga iba't ibang vaccine manufacturers para po sila tumupad sa usapan ng delivery at sa dami ng mga i-deliver na bakuna. Pero kagaya ng paulit-ulit pong sinasabi ni Secretary Galvez, ang problema po talaga ng buong mundo, hindi lang ng Pilipinas, ay yung kakulangan ng supply ng bakuna, lalo na sa mga bansa tulad ng Pilipinas. Pero nakita naman natin, no, 20 milyon na ang dumating sa Pilipinas, mabilis natin itong nababakuna, at meron pang inaasahan, kagaya ng pinakita ni Spokesari kanina, may 10 milyong padating. No? At yung mga padating na 10 milyong bakunang yon ay napaka ng mga rehiyon sa Pilipinas para po hindi maiiwan ang ating mga kababayan kahit sa mga magalayong mga lugar. Thank you po. Thank you, Secretary Vince, Secretary Roque. Thank Salamat you. po. Punta tayo ulit kay Brian para sa
media, questions ang naririto sa Green Hills. Yes, sir. Si Ian Cruz po ng GMA News, may mga tanong. Hello po, good morning. Sir, mabibilis na lang po. Kay Mayor Zamora, Mayor, may order kayo na 100,000 na AstraZeneca. So saan po mapupunta yan considering na maabot nyo na yung yung target, ano? Actually, Ian, yun nga ho eh. Yung orders namin up to now, wala pa rin. But remember, 100,000 doses only means 50,000 people. No? So I just want to clarify that. And at this point, hindi pa naman talaga namin hawak yung ibang doses para sa pagtatapos ng aming total qualified population. So at this point, these are two factors that are still open-ended. I don't know when the supplies will arrive in terms of the AstraZeneca. And also, I also don't know how many doses the national government will give us in the coming weeks. So ayoko namang sabihin munang surplus yung AstraZeneca namin because at some point, baka kailanganin namin ito. Ngayon, kung sakali na kami po ay matapos na sa aming qualified population at kabuuan nga ng San Juan, kung sabihin naman sa amin, base sa tripartite agreement, ay pwede namin itong ibakuna sa kapwa Pilipino natin at taga-ibang lungsod o bayan, basta payagan ho kami, base sa aming nilagdaang tripartite agreement, we will be more than willing to vaccinate this to other fellow Filipinos. Thank you, sir. Sec Vince, yung pong sa Northern Samar, iniimbestigahan daw po yung alegasyon na dinala yung 15 doses ng Sinovac sa bahay ng isang politiko. Allowed po ba yon? Unang-una po, iimbestigahan natin yan. No? Pero kagaya ng paulit-ulit nating sinasabi, ngayon, mas open na ang policy natin. No? Kailangan pa rin lang i-prioritize yung mga seniors at yung mga may sakit, yung mga may comorbidities. Pero titignan natin yan. No? We will look into it. No? Kung yan naman ay ibinakuna seniors o sa mga may comorbidities, wala naman pong problema yan. No, so, pero titignan muna natin kung ano yung report na yon. Gusto ko lang susugan yung sinabi ni Mayor Francis, Ian, no, na tuloy-tuloy pa rin po ang pagpapadala ng national government sa iba't ibang mga LGU sa buong bansa. Kasama na po ang NCR. Kasi ang objective talaga natin, maabot natin yung ating mga target bago matapos ang taon, lalong-lalo na sa mga priority areas natin sa NCR, sa Cebu, sa Davao, at sa mga plus 10 cities na priority natin na inanunsyo na ni Spokeperson at ni Sec Galvez nung mga nakaraang linggo. Ngayon, kung meron pong mga darating sa mga susunod na buwan at natapos na po ang isang syudad, nagpapasalamat po kami sa sinabi ni Mayor Francis na open silang ibakuna ito sa mga kapwa natin Pilipino na taga-ibang lugar. Yun po talaga ang essence nung sinasabi ng ating mahal na Pangulo na dapat tayo iisang bansa lang. No, tulong-tulong tayo at hindi natin iniisip para sa San Juan lang to o para sa ganitong syudad lang to. Ito po ay para sa lahat nating mga kababayang Pilipino. Sec Vince, yung Central Visayas Reso nagsabi po na meron daw sila na-experience na third wave ngayon. Ano na po ang ginagawa ng gobyerno? Tuloy-tuloy po ang suporta natin sa lahat ng mga area na medyo tumataas ang kaso. No, tuloy-tuloy po yan ang ating pagpapadala ng mga testing kits, ng mga pag-hire ng mga additional contact tracer, pagdadagdag ng mga gamot na kinakailangan nila para sa treatment, remdesivir, tocilizumab, dexamethasone, pati na rin ang mga high-flow nasal cannulas na pinapadala ng DOH sa mga area na tumataas ang kaso. At tuloy-tuloy din, upon the directive ng mahal nating Pangulo, ang pagpapadala natin ng mga bakuna sa mga area ito. Kagaya nung ipinakita na ni Spokeperson ng mga padating ng mga bakuna sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Secmon, sa gitna ng COVID-19, tuloy po ba yung sinasabi na magkakaroon daw ng national standards ang pagluluto ng adobo, ng sinigang? Yung komento niyo po. Alam mo, ang priority natin is to fight the pandemic, no? At saka yung economic
saan nanggaling yung balita na yan. But you know, kidding aside, ang bansa natin, despite pandemic, tuloy yung mga ibang trabaho. Kasama ito actually sa creative industry exports. Alam nyo, malakas tayo sa mga creative industry exports na kailangan
ito sa kanyang bibig, bago ka pumukol ng dumi ng iba, ayusin mo muna yung dumi mo sa iyong sariling mukha, no? So, kung ikaw ay tunay na naninindigan laban sa korupsyon sa iyong pamumuhay, dapat wala kang korupsyon at hindi pagbabayad ng tamang buwis ay isang form ng korupsyon. From Laida Salaveria, ng Inquirer, Dr. Ronchin Solante, a member of the vaccine expert panel, said Metro Manila and other high-risk provinces should remain under GCQ until December, when the government has inoculated 40% of the population. How likely is this? And if this will be the case, what happens to businesses not allowed to operate under GCQ? What kind of assistance can they receive? Similar question with Ivan Mayrina ng GMA News. Unang-una si Dr. Solante po, isang tunay na dalubhasa na pinakikinggan po ng IATF. Pero ang sagot po dyan, depende pa rin po yan sa ating criteria. No? Titignan pa rin natin ang daily attack rate, ang 2-week daily average attack rate, at ang critical care capacity. So wala pong crystal ball na makapagsasabi sa atin kung ano maging kalagayan ng Metro Manila pagdating ng Disyembre, kasi hindi rin po natin masisigurado na hindi makakapasok ang Delta variant at ang Lambda variant dito sa ating bayan. Opo. Pasensya na, Secretary, hindi ko alam kung sa susunod niyang tanong, does President Duterte recognize the PDP Laban's expulsion of DOE Secretary Cusi and other officials as party chair? What does he plan to do about this development? Mukhang hindi po dahil planong mag-attend ni Presidente ng PDP meeting sa 17 dyan po sa Clark. Opo. Secretary, tutuloy ko na po ba yung mga tanong or may magtatanong pa po sa area dyan? Meron pa bang magtatanong dito? Mukhang wala na atang magtatanong dito. Tuloy mo na yung mga tanong. Ay, meron pa pala Yes. atang isa. Yes. May tanong po si Patrick De Jesus ng PTV Corpo. Go ahead, Patrick. Good afternoon po, Mayor, Secretaries. Kay Mayor Zamora po, ngayon pong 100% po ng population ang nabakunahan na. Base po ba sa assessment ninyo, mataas din po yung rate or percentage ng mga bumabalik for second dose? Paki-repeat lang yung tanong, please. Okay. Pasensya na. Ngayon sir, Mayor, na nakamit na natin yung 100% ng target population na mabakunahan with at least first dose. Based po ba sa assessment po ninyo, mataas din yung rate or average ng mga bumabalik for second dose? Yes, actually wala ho kami nagiging problema dun sa mga hindi bumabalik for second dose. And what we do kasi, since we keep a database of all of our vaccinees, it's easy to communicate with them. So meron kaming, basically we have a digital text blast system that reminds them. At the same time, kung hindi man sila makapunta on their specific date, all they have to do is show their vaccine card sa venue. Kapag nakasaad sa vaccine card nila na scheduled sila for second dose or they miss their second dose by 1, 2, 3 days or even 5 days, kahit anong dahilan pa yan, basta mapatunayan mong qualified ka for second dose, we will allow you. So we have not encountered that so far, yung hindi bumabalik ng second dose. At syempre, kailangan mo ipaintindi sa mga tao na useless ang first dose kung hindi ka rin magsi-second dose. You will never get the full protection if you don't get the second dose. Spox, kung pwede ko lang dagdag, no? Importanteng maintindihan natin, no, na paulit-ulit natin sinasabi kanina, yung 100% ng 70% target ay first dose pa lang. No, 96,000. Meron tayong currently 29,313 na fully vaccinated na. So ang goal ngayon na tingin ko naman kayang-kaya ni Mayor Francis at ng kanyang team, by August, fully vaccinated na yung buong 70% na yon. No, and tingin ko, sabi nga ni Mayor Francis, kayang-kaya niya yon kasi lahat naman halos ay bumabalik para sa kanilang second dose. Thank you. Thank you po. Kay Secretary Lopez po, balikan ko lang po yung nasabi po ninyo kanina, yung mga establishments na mayroong fully vaccinated employees, bibigyan po natin sila ng increase sa capacity nila. Hello. Yeah. Yung ang in-increase na 10% capacity, ito yung may safety seal.
Dito sa yung fully vaccinated, wala namang ganong kailangang increase pa sa ngayon, but that is a policy na pwede namin pag-usapan pa sa IATF. No? Kasi parang ano yan pwede kang magdagdag technically, theoretically ng capacity kung ang safe naman ang mga tao doon, bakunado na. So that could be another policy pero hindi pa sa ngayon. Ang may 10% additional capacity kung may safety seal yung tindahan. Thank you po. Okay, balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary, question from Rosa Licos ng UNTV. Reaction po ng Malacanang sa bagong statement ni Vice President Robredo, dapat pong magdeklara ng crisis in education dahil sa kahirapan sa access sa education ng mga estudyante dahil po sa pandemya. Hindi ko po alam kung kinakailangan ng deklarasyon ng crisis, pero malinaw po yung sinasabi ng World Bank na tila poor tayo sa ilang mga subject ay mali, no? At sila po ay humingi na po ng patawad at tinanggap naman po ang apology ng DepEd, no? So I do not know what she is referring to. Talagang mahirap po ang buhay natin dahil pandemya pa, habang hindi tayo nakaka-face to face, at mukhang tama naman po ang desisyon ng presidente na habang hindi pa tumataas ang hanay ng mga bakunadong mga kababayan natin ay blended learning muna po tayo. Anyway, I think si Secretary Briones is the first person to decide that kasi siya naman yung Secretary of Education. From Trish Terada ng CNN Philippines, there are reports saying that hundreds of Thai health workers were still infected with COVID-19 despite getting vaccinated with Sinovac. How will these developments affect our vaccination program? Is the government alarmed? Already answered na po yan. I quoted Dr. Edsel Salvania. On the newspaper, do a better job of objective reporting. You guys are killing vaccine confidence. That will cost lives. What's the vaccine effectiveness for those numbers? What's the infection rate and death rate among unvaccinated? You guys can do better than that. We expect better. The vaccines are working very well. End quote. From Joseph Morong ng GMA News for Secretary Roque, reactions sa statement ng former Foreign Affairs Secretary Albert De Rosario that President Duterte betrayed the Constitution by setting aside the 2015 arbitral ruling. Secretary De Rosario also alleged that sometime in 2016 that China bragged that it was able to influence the 2016 elections to favor President Duterte. He also said that Chinese President Xi Jinping said that he vowed to protect President Duterte from being removed from power. Your comment, please. Kalokohan po yan coming from a proven traitor. Siya po ang nagpaalis sa ating mga kasundaluhan sa Boro na naging dahilan na ang China na lang ang natira sa Boro. Mr. Del Rosario, if you want to talk about who the real traitor is, ikaw yun. Ikaw ang namigay ng teritoryo sa China. At ikaw, habang hindi ka makapagpakita na teritoryo na binigay ng Presidente Duterte sa ibang bansa, manahimik ka dyan. Dahil ikaw nga ang may pananagutan dyan. At I enjoin lawyers and other groups to study the legal liability of Albert De Rosario in ceding Scarborough Shoal to China. From Mangilabot ka naman sa mga sinasabi mo, no? Ikaw diyang namigay ng teritoryo eh. Mahiya ka sa sarili mo, mahiya ka sa buong bansang Pilipinas. From Maricel Halili from TV5, ano po ang naging batayan ng IATF sa pagpayag sa minor? Hindi ba ito delikado na bukod sa wala pa silang bakuna ay may banta pa ng Delta variant? Meron po talagang banta. Pero ito naman po ay isang desisyon na binuo matapos po ang advice din ng mga dalubhasa. Cost-benefit analysis po ito eh. Kahit sino, ikulong mo sa bahay na mahigit 1 taon, magkaka-epekto po yan sa mental health. Kaya nga pong ating dahilan kung bakit pinayagan ng limitadong lumabas sa mga outdoor areas ay dahil kinakailangan i-promote ang well-being ng mga bata, lalo na ang kanilang mental health. Now, hindi natin sinasabi na wala ng banta, meron nga po. Kaya kinakailangan supervise pa rin ng mga adults, kinakailangan ang pag-obserba ng minimum health standard, at ulitin ko po sa mga open air areas lang po yan.
Opo. Yung second question po ni Maricel Halili ay nasagot niyo na po about yung sinabi po ni Dr. Solante. Yung tanong po ni Lanes Capanti ng GMA News Online about West Philippine Sea, nasagot niyo na rin po, Secretary. From Chris Jose of Remate Online, may tanong po sana kay Secretary Duque, pero kung pwede daw po masagot na rin ninyo or ni Secretary Vince. May bansa po na nire-require ang mga OFWs na pupunta po sa kanilang bansa ay bakunado na ng mga Western brand ng bakuna. Paano po yung ibang OFWs na dahil sa hangarin na mapadali yung pag-alis ay hindi na naghintay pa ng mga Western brand na bakuna? Nagpaturok po halimbawa daw po ng Sinovac. Kailangan po ba nila magpabakuna ulit gamit naman ng Western brand? Depende na po yan kung anong i-require ng receiving country, no? Pero yung sa kaso po ng mga seafarers natin, dahil talagang yung mga flag carriers ay nagsabi na meron silang rin-require na brand, binigay naman po ni Presidente yung brand na rin-require ng kanilang mga employers. So, ang tingin ko po, no, lahat naman po ng OFW natin ay may principle dyan. Kung kinakailangan mag-comply dun sa requirement ng destination country, obligado po na ang employer ang siyang gumawa ng hakbang para mag-comply po dyan. Opo. Tanong naman po ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror. Ang una po niya sanang tanong ay para kay Secretary Duque. Pero basahin ko na lang din po, baka po pwede rin yung masagot Secretary Roque or Secretary Vince or Secretary Lopez. Local government leaders have expressed Agency Task Force Resolutions 124B allowing interzonal travel for all fully vaccinated individuals provided that they only present a domestic vaccination card or certificate of isolation issued by the Bureau of Quarantine, citing lack of consultation and the difficulty to validate vaccination cards. What was decided in the meeting between the LGU heads and the DOH? Nasagot na po yan, no? Inamendahan na po yung 124-B. Option pa rin po ng LGU mag-require ng RT-PCR habang pinapalawak pa po ng DICT yung database niya ng mga vaccinated individuals. Kapag naman po nakumpleto na yung database, napakadali na po mag-verify. Pero for the time being po, option pa rin po ng LGU kung i-require nilang RT-PCR. Opo. Secretary, bigay ko po muna sa inyo kasi may tanong pa po yung iba nating kasamahan yata dyan sa area, Secretary. Yes, Brian? Mr. Secretary, si Vivian Guya po ng ABS-CBN may tanong po sa inyo. Yes, Vivian. Good afternoon, Secretaries and Mayor. Kay Mayor Zamora po muna, after vaccinating with at least first dose, 70% of your population, have you seen so far any developments sa inyong COVID cases dito na posibleng epekto nitong vaccination rate ninyo? As of yesterday, ang ating number of active cases dito sa San Juan ay 79 na lang. And this is coming from a high of 1,226 last April 12. And we have not gone beyond the 100 mark in a very long time. So nakikita natin yung correlation ng number of vaccinees vis-a-vis yung ating active cases. But of course, I don't want to make people be complacent. Yes, we are vaccinating at a rate of 3,000 to 4,000 a day. But we still have to remind everyone to wear masks, to follow health and safety protocols such as social distancing. But specific to your question, 79 active cases na lang po tayo sa San Juan. May we also know how you plan to implement the policy allowing children 5 years old and up to go out? Kasi I understand that LGUs are allowed to increase the age restriction for San Juan City. Ano po ang plano ninyo sa pagpapatupad nito? Kagabi po, and it was actually, sorry, hindi pala kagabi. Yesterday morning, no, before lunch, we had a meeting, and it was agreed that the Metro Manila Council will come up with a resolution wherein cities will determine which among the parks, open areas, public areas, ang pwedeng puntahan. So proposal pa lang ito. We will have to discuss further with the other mayors of kung ano magiging policy. But syempre, ang IATF naglabas na ng guidelines din ho niya, no? So we will just have to reconcile whatever guidelines they have versus the Metro Manila Council guidelines. But syempre ho, kung ano ang polisiya ng national government, tayo naman po ay susunod.
Ang kailangan lang ho namin talagang siguraduhin ang tamang implementasyon po nito sa aming mga lungsod. Okay. For Secretary Roque, Secretary Dizon, earlier na-mention ni Representative Zamora na nabakunahan po siya ng 4 doses ng COVID vaccine, 2 Sinopharm, and then 2 Pfizer. Allowed na po ba? Ano po ba ang policy ng government natin? Allowed na po ba yung mixing and matching of COVID vaccines? And are there any violations that you are seeing here since yung una niyang vaccination ng Sinopharm was December before the EU, before an EUA was issued po on Sinopharm? Si Mayor Zamora, being the son of Congressman Zamora, will answer. Vivian, ang masasabi ko lang sa inyo, yung naging vaccination ni Congressman Nonny Zamora ay upon doctor's orders. Siya po kasi ay naka-quadruple bypass 16 years ago, na-kidney transplant 6 years ago. He is immunocompromised. He is a person with comorbidity and he is 76 years old. So ang doktor ho niya ang nagbigay ng orders po dyan at yun po ang direksyon ng kanyang physician po. But when it comes to the policy, allowed na po ba ang mixing and matching of COVID vaccines? Hindi pa po, pinag-aaralan pa po yan. And I don't think this qualifies as mixing kasi he had 2 doses of one and then 2 right. doses later. But magkaibang brand po yung first 2. Yes, and but the mixing second. is iba yung first, iba yung second. Okay. Thank you. Okay. So, alam nyo, I think we are out of time. The journalist present, please. Yusek Roque muna. Yusek Roque. Yes. Opo, Secretary, baka maano tayo na MPC, maaga nagpadala ng mga questions sa mga to. Tanong po ni... Dali lang po ha. Tanong po ni... Evelyn Quiroz pa rin po. May natira siyang tanong para po kay DTI Secretary. Pasensya na po, hindi ko po alam kung ito po ay nasabi na niya kasi ako yung humabol lang di po sa press con. Ito po tanong niya, the DTI has reported that the number of enterprises that have closed their operations amid the coronavirus disease 2019 pandemic went down to 10% in June due to the easing of community quarantine restrictions, which has allowed more businesses to resume operations, whether partial or full. Do you see this trend improving further on into the coming months? Yes, we see that improving as long as magtuloy-tuloy yung ating GCQ sa ngayon at sa karamihan ng lugar. Alam nyo, una yan, kung titingnan nyo last year, dati 38% yan. In fact, bumaba na siya up to 4% nitong February. Kaya lang, nag-ECQ tayo, I'm talking of Metro Manila, NCR+. Nag-ECQ tayo March, tas MECQ April. Kaya yung 4% na sarado, maganda na sana nun, umakyat na naman yan sa mga 16%. So yung 10% ngayon is an improvement from the 16%. So ibig sabihin, kung tuloy-tuloy tayong hindi magkakaroon ng surge, kaya maingat pa dapat talaga lahat ng ating kababayan, tsaka yung vaccination rollout natin, lahat magpabakuna, para yung 10% tuloy-tuloy bumaba uli to 4% or even balik sa dati nating kinalalagyan na maraming bukas na mga establishmento. So kailangan ang susi talaga diyan yung vaccination at saka yung yung pagsunod, compliance ng ating mga kababayan para hindi ho talaga magkaroon ng surge at hindi na naman tayo bumalik sa ECQ. Opo. From Ivan Mayrina, tumaas daw po ang bilang ng mga Pilipinong willing magpabakuna from 60% in February to 43% in June base po sa latest survey ng Pulse Asia. Nakakalak po tayo dyan at talaga naman pong bakuna ang sa pandemya at ito po yung tanging paraan para tayo po ay makapagbalik buhay. So pabakuna na po tayo. Opo. From Trish Terada ng CNN Philippines, may info daw po that President will meet with Senator Pacquiao. Does Malacanang confirm this? When will the President meet with Senator Pacquiao? Imposible po, nasa Amerika si Senator Pacquiao. Opo. From Lay Alvis, nasagot niyo na po yung about Northern Samar. From Ace Romero, the President has said he won't allow any attempt to undermine the arbitral ruling 5 years after the issuance of the ruling. What has the administration done to prevent it from being disregarded? Can the administration claim that
it has done enough in asserting the Philippines' claims in the maritime dispute? We have done all that we could, given the absence po of an enforcement mechanism under international law. Dahil wala pong pulis na magpapatupad niyan, ginawa na po ng gobyerno ang lahat ng hakbang para nga po magkaroon ng buhay yung desisyon na yan. Kasama na po yung pagtatalumpati ng Presidente sa ating UN General Assembly na sinabi niya na kabahagi na po ng international law ang arbitral decision na yan. Opo. Last question from Severina Monte. Follow-up no po. You're urging other lawyers to study the possibility of filing charges against former DFA Secretary De Rosario. How about the government? Will you initiate an investigation and file charges against him? I have no time and I don't want to waste my time on him. Pero let us not let him get away with the fact that he gave away Philippine territory. Thank you, Secretary Roque. Thank you. So, last question na lang po from Brian. Mr. Secretary, the last question will be coming from Jacob Lazaro of Signal TV. Can you hear me? Yeah. Hi, sirs. Thank you so much. Two questions lang po kay Sec Vince, but anyone can jump in. First is, health experts recommend that once we reach 70% or herd immunity, we can start loosening up our health measures. Now, for LGUs that has already achieved this, can they start drawing down their health measures, such as letting go of face shields? The answer to that is no. Why? Because especially LGUs here in NCR, we all live in a contiguous. So we cannot do that until the entire National Capital Region and its surrounding LGUs have reached the target. Now, we have to be very careful, no, and I enjoin everyone to follow the advice of Secretary Duque and Mayor Francis, that despite being fully vaccinated, we still need to follow the minimum health standards, especially with other variants like the Delta variant looming. No, we really have to be very careful and we need to follow the minimum health standards. So kailangan tuloy-tuloy pa rin tayo ng pagbabakuna, bilisan natin, pero wag tayong magiging complacent, wag tayong magpapabaya, tuloy-tuloy pa rin, mask, hugas, iwas. Sige, last question po. Sir, once an LGU has vaccinated 100% of its total population, will they still receive doses of the COVID-19 vaccine or hindi na po? Una, no. Our goal is to vaccinate 100% of the target population because we cannot vaccinate the entire population because right now, vaccines are yet to be allowed for minors. No? So again, very clear, 18 and below, hindi pa natin pwedeng bakunahan, kaya hindi natin mabavaccinate ang 100%. Pero, kagaya ng sinabi natin kanina, nag-offer na at hinihikayat natin ang mga LGUs tulad ng San Juan, pag naabot na nila yung 100% ng target population, sana ituloy-tuloy pa rin nila ang pagbabakuna at tulungan nila ang mga kapitbahay nilang mga LGU, pati na rin ng mga probinsya sa labas ng NCR. And pumayag naman si Mayor Francis doon, nagpapasalamat tayo sa kanya. So to your question, yes, makakatanggap pa rin ng doses para matulungan ng ibang mga syudad. Thank you so much po. Okay. Dahil wala na tayong mga karagdagang mga katanungan, maraming salamat kay Mayor Francis Zamora. Maraming salamat kay Congressman Zamora, Ronnie Zamora. Maraming salamat kay Secretary Lopez, kay Secretary Vince. Maraming salamat kay Sec Roque. Maraming salamat sa mga kasama natin sa Malacanang Press Corps at sa local press corps na nag-cover po dito sa ating Green Hills. Dito po sa atin ngayon sa Green Hills. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, muli po nating kinokongratulate ang San Juan dahil 100% na po ng kanilang populasyon ang nabakunahan ng first dose. At hinihimok po natin ang lahat ng syudad at munisipyo ng buong Pilipinas na sana sa lalong madaling panahon ay makamit din ang 100% na first dose. Magandang umaga po sa inyong lahat at mabuhay po ang Pilipinas.
matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa.